Gusto mo ba ng isang negosyong mabilis mabenta at papatok sa lahat? Try mo na itong fruity and creamy ice cream stick na siguradong hit ngayong tag-init. Madali lang itong gawin kaya naman ganito lang yan. Sa isang kasirola maglagay ng 1 1/4 cups cassava flour at 8 cups of water. At para gawing mas exciting, mas creamy at mas masarap pa ang meron tayo ritong 1 kg Marie kondensada. Pero ang kakailanganin lang natin sa recipe na ito ay 1 1/2 cups of Marie kondensada. Halu-haluin lamang ito hanggang magsama-sama ang bawat sangkap. Maaaring magdagdag ng asukal, depende sa inyong panlasa. Over medium heat, haluin ng mabuti hanggang maging smooth ang texture nito. At kapag ganito na ang consistency ng ating mixture, turn off the heat. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!